Okay, unboxing time. GT Express. What's in the box? Unboxing time. Unboxing time. Wow, sweet night. Sweet night pala yun. Sealed. Tadaan! Tadaan! Wow. Dalawa, Mare? Wild Mans. We got Perfume. Wild Mans from Sweet Night. TikTok. Amin natin kung mabango. Wow. Parang mabango. Sweet night. Sweet night. Perfume. Let's try. Bango nga. Parang mas bago yung isa. Ay, hindi mabango pag tumatagal. Mabango pag tumatagal. At kapag tumatagal lang, mabango siya. Diba? Mas mabango. Patingin nga na isa. Try nga na isa. Parang ano yung ako siya mga dito. Ganda ng bote. Enjoy ako. Ganda ng bote. Ano isa? Sexy Men's. Ito isa Wild Men's. Ito Sexy Men's. Order na. Ito naman yung Sexy Men's. Ay, mas mabango ito, Mare. Mas mabango siya. Sexy Men's. Sexy Men's. And Wild Men's. Okay, enough na. For this, unboxing.